namin galing sa embassy. Hello! Kakarating ko lang talaga guys, galing sa aking part-time. Wala pa si Ruth. 12:30 na po dito, medyo natagalan ako sa pag-uwi. Wala pa pala si Mr. Mag-prepare muna tayo ng soup niya. May mga frozen na po akong soup dito. Kailangan na lang i-defrost kaso I think hindi na to aabot. Hindi din siya naglabas ng para ma-defrost yung kanyang soup. Magic ako nito. Kumusta nga po pala kayong lahat? Ayan, maingay kasi naka-on na yung water heater guys. Hirap po eh. Maganda na po yung weather pero this morning umulan. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo. 2 araw po akong hindi nag-video kasi yung last na video ko, yung nasa pa ako, 'di ba? Nasa yung punta ko ng Amsterdam. Pero syempre, daily na yung ating vlog and may gap yung aking videos. So, hindi din ako absent. Buksan natin yung yung galing sa embassy. Kasi nga, 'di ba, nag-report kami ng kasal namin doon sa embassy sa atin sa Pilipinas, doon sa The Hague. So, ito na po yung kopya. Meron na. So, pag nag-apply ako ng panunumpa ulit, ito lang yung ipapakita ko kasi nga tawag nito, yung marriage certificate namin sa after 6 months pa ako makakakuha. So, ito na lang muna kasi isa siya sa mga requirements yata sa pag-reacquire ko ng Filipino citizenship. Kasi magpe-present kami ng marriage license yata. Hindi ko pa sure. I-double check ko muna. Baka ibang information yung nabigay ko. Pasensya na po. I-double check ko muna. Kopya namin to. Sabi niya yung ibang kopya, finorward na nila doon sa Pilipinas. So, as I was saying, hindi po ako nag-vlog ng 2 araw kasi masama po yung pakiramdam ko. Ayan na si Mr. Ay, inaaway ko po to siya ng ilang araw kasi nga wala ako sa, hindi maganda yung pakiramdam ko. Tapos napapasaway kasi. Nagigilty tuloy ako. Guys, nakaka-happy to. By the way, nakaalis na si Mr. Ayan, may mga bunga yung aking cucumber na ayan. 4. Tingnan natin. Oh, may pang-5 dito. 6. Yan. And then later, kuha ako ng beans dito para may beans si Mr. kasi naubusan ako ng beans. At siya hindi ko nakuha guys. Itanim ko ulit sila dito siya. Tapos yung aking bell pepper. Tingnan nyo naman. Yan, nakaka-happy. And ilang beses na din po akong nakakuha ng coriander dito sa sa garden ko. Yan. Kumukuha ako dito. Tapos yung aking basil, kumukuha din ako niyan. Yung mint ko, medyo dumadami na yung dahon niya. So nakaka-happy. Ito din bulaklak dito, oh. Yan. Mga damo-damo dyan, oh. Ayan. Tapos yung ating rosas. Yung kamatis ko naman dito na wala akong effort masyado. Ayan. May bulaklak na sila. Mga po ito sila. Cherry tomatoes yata ito. Ayan. Tinapon ko lang to dito guys. Tumubo sila. So yan. May bunga na tayo soon. Pati yung pati yung mother-in-law ko nasisihan pa nakikita niyo yung mga halaman ko. Sabi niya, buti sana kung mas malaki daw ang garden namin. Sabi ko, siguro in the future. Char.
Hinihintay ko na lang po si Ana na dumating, hatid nila dito. Tapos kunin nila bukas ulit ng maaga. And after that, magre-relax din po kami ni Ana, no? Kasi meron po ako, hindi pa din okay yung pakiramdam ko. Kasi nilagnat nga ako nung after nung sa Amsterdam, nilagnat po ako. Siguro dahil mainit, tapos umulan, tapos, tawag dito, malamig sa sa loob ng train. Tapos mga 1 hour ako nasa train. Tapos sa bus pa, agoy. Diba? Pati, hintayin na lang po natin si Ana. Ipakita ko po sa inyo si Ana mamaya na. A few moments later. Hello, Mama. Yeah, say hi, titas. Hi, titas. How are you? Pupi, hayo. Okay. Kakauwi lang po nito. Kakahatid lang nito ng ng lolo't lola. And umalis na din agad sila. Pasensya na po nyo na po yung yung ayos natin. Hindi ko po bet na mag-ayos and mag-makeup today kasi meron po ako. And normally second day is the worst or yung pinaka nakakapagod na day pag meron ako. So yan, naligo lang ako kanina, tsaka wala akong ginawa, skincare lang, tapos wala talaga. Normally ganito naman talaga ang itsura ko, guys. Ganito naman talaga, hindi ako nagbi-makeup talaga masyado pag medyo pag lumalabas. And yeah, we're just spending time now, and yun, maya mag-prepare ako ng dinner mamaya. Same dinner namin last night, magluto lang po ako ng lumpia tapos pork belly for roots. Di ko alam kung kakain ako mamaya, siguro, we'll see. Gutumin ako, mag-avocado lang ako tonight because and then siguro pork kasi kumain ako ng rice ngayong lunch. So, I'll catch you again na naman later. Ana, did you miss Mama? Yeah, I missed you too. Sabi Mama ko miss ka? Yeah, ikabi ako miss eh. Although you missed eh. These days, ewan ko ba guys, sobrang mas clingy ako kay Ana these days. Kung pwede lang talaga magsama kami all day, every day, yun siguro. Pero kailangan naman natin maghanap buhay, no? Kailangan maghanap buhay kasi ang dami ng gustong ipabili. Kanina may, sabi niya sa akin, magpapabili siya ng pink lamp doon sa kanyang room. What do you want? You show them the pink lamp that you want, B. Show them the pink lamp that you have, B. Stop sa that. Yati. Yan guys, she wants me to buy this one. Oh. Ang unang sabi niya, blue daw. Pero nakita man niya yung pink and favorite color. Digs. Yeah? Which is Eka? That is so moy. Wow, tas mo delicious. Oh, tanaw, gikilig guys. Oh. Yan, kinikilig. Oh. You wanna see this picture? Wow! That's so nice, love. This one too. Oh. Are you sure you want this one? Yeah. Oh. Diba guys? Iba na ang mga gusto. Oh, sige, that's enough, B. You don't close this one, ha? And then you show it to Papa. If Papa says yes, then we will buy that for you. Tine of yasa. Tas tine of ya. Saon yun? Di ko siya. Ni madin ko siya. Kiki. I love you lang. I love you. Ka-cute ni mong kigwaha ka eh. Ewan ko ba guys, nanggigigil po ako kay Ana these days. Talagang 2 weeks na po na, gusto ko lang palagi siyang kayakap and, halik-halikan. Yun, mas clingy ako kay Ana these days talaga. Hindi po ako buntis kasi meron nga ako, 'di ba? Pero, yun, sobrang ako kay Ana, nanggigigil po ako sa kanya na, basta ganyan din po ba kayo sa sa anak nyo, sa mga anak nyo? Parang, basta, kung pwede nga lang talagang everyday, magkayakap lang kami, charot. But anyway guys, po muna kami na mag-relax muna kami. Spend time, quality time. Kunin ko yung iPad niya sa kanya para kami. Maglambing-lambing.
Hi guys. Ayan ulit si Aling Maliit nagpa-color ng kuko. So pinutulan ko muna yung kuko sa paa niya. Tapos nagpa-color siya June. It's by na klaro eh. Ayun yung ipaano. Sabi niya wag ko lang siyang galawin. Mama, als je mij voeten doet bewegen, dan gaat het helemaal weg. Kapot? Nee, oei. Heb jij dankjewel gezegd tegen mama voor jouw nagels? Kankerweg. Maligo ka niya lang ha. Gimuta mo ka eh. Ano na po dito? 4 o'clock na. Kanina pa kami nagre-relax and then yan, balik na naman siya sa kanyang iPad. Ako nanonood din ako ng mga videos. Guys, uy, grabe na paggalos ng dito. Grabe. Magluto na po ako maya-maya na. Ano pa pala? Alas 4 pa pala dito. So, mamaya na lang. Madali lang naman lutuin yung lumpia. Deep fry lang naman. Sus, uy, may alahas naman yung anak ko, guys. Uy, wa na. Napasuot ng alahas. Uy, tapos may pa daw siya. May ring pa, Grabe Nou heb na ik dyan. hetzelfde als oma. Ah, yeah. The same na daw sila ni Oma. Girl man ang palangga ni Mama, oy. Is it a mooi outskirt? You look so nice. Mommy is crying. Ja, die is aan het huilen. Mommy is aan het huilen. Mommy is verdrietig, hè? Waarom is die verdrietig? Omdat mama en Anna gingen terug naar Nederland met papa. Moet terug naar Nederland. Dumaan yung video guys nung nung umuwi na kami galing Cebu. Pabalik na kami Netherlands. Kaya nagva-vlog. Mabuti na lang nagva-vlog ako para ma-look back namin tong mga moments na ganito ba. Ito yung mahirap no na iwan ulit yung family natin ba although may sarili na tayong family dito. Yan, magiging emotional ulit ako eh. Mama, you say bye to daddy. Tatay ko na hindi masyadong expressive. Mana ako diyan. Grabe guys, ang lucky ko po diyan. Imagine niyo 68 kilos ako diyan. Yung mukha ko, ginoo ko. Hoy, Diyos ko, yung mukha ko guys, ang laki. Malaki pa rin naman ngayon, pero mas malaki yan, grabe. Ayan o, dyan sa hometown ko yan. Magmadali na pa ako mag-ready guys, kasi dito na si Ruth. Maya-maya. Baka kami tonight. Okay. Das asan bedining na kayo. Madali lang naman, kasi mag-init-init lang naman tayo ngayon. Prepared na po yung dinner namin. Yung lumpia na lang yung ilutuin ko. Baka mag-rice na naman pala ako, oy. Wala na talaga yung ating low carb. Kunting beans galing sa aking garden. Ayan, nakikita niyo mga green beans dyan.
new shoes, huh? Yeah, on sale, ah. It's nice to go soon, but we need to be practical, Dodo. Like I told you, I don't want to worry about money when, like after the Ja, holiday. not only that one. And we do that because if something is extra for the house, you just can pay without worrying. You know? Yeah, dat klopt. Hey! Hallo! Mag ik een kusje voor jou? Ja, ik wil je oorbellen. Ja, kom Ito yung Papa gusto ko na ano guys, oh. Binili namin galing sa Germany yan. Yung garlic powder. Speck and also with the lumpia. Nee! Papa kan tegen I won't tell her about what you Ha? won't tell her What? about the vakantie. Nee, nog niet hè. And she will not stop talking about it. Sobrang konting patak ng sweet soy sauce. Papa? She wants to ask you something, ha? Ja. Oh, so Papa. Wala na. Yan na guys. Didiskarte na yung anak ko sa tatay niya. Hebben! We moeten eens centjes sparen. Dan mag ik. Uy, Dodong! Wow. Ja? She asked me to show it to you, ha? First, she asked me to search for it, and then to show it to you. Papa, eerst heel veel werk. Ja, dan mag ik het. Ja. You have to work harder, Bong. Somebody wants something. Work harder. You have to work more. Zoek die opbouw. Huh? Zo op. Yeah. Tapos na po yung ating fried rice. Ayan. Ayan. Simpleng fried rice lang. Na leftover last night. So, yun na yung ano. Ay, mamaya ko na pala initin kasi yung lumpia naman natin. So, ayan. May 5 pieces na lang pala ako dito ng lumpia. Binigay ko po sa aking in-laws yung isang pack pa. Gawa na naman ako ulit. Para dito sa bahay. Hindi po para tinda, no? Kasi nga, wala pa ako masyado sa mood maggumawa ng pantinda.
eten. Anna, eten. Sige na ay mga una pa. Mama, weet je wat mama zegt? Ik zei, kom eens eten nou. Ayan po yung leftover na pork belly namin last night. Paig po siya tingnan, no? Tsaka siya tingnan, pero masarap po yan. And then, syempre, lumpia. Lumpia is life. Eet Rice smakelijk. is life also. Goed zo. Sama, eet smakelijk. Ik smaak erin. Kain muna kami. Rijst. Natuurlijk. Is dat eenmaal? Ja. Is dat al? Rijst, hey, met een klein beetje vlees. Ja, met vlees ook, hè. Ja. Geen gewoon bladje, hè. Hindi na ng rice yung ano. Oh nee, geen gewonnen. Ah, gekkie, dat is andere. Das andere, uy, ay, Ana, lepeltje. Sige na, later na magsuwat. Sama na, uy. Papa, deze is een toverdrankje. Eet smakelijk, Is dat papa. ook? Kom eens. Smakelijk, man. Smakelijk. Yan, kain po muna kami, no? See you mamaya. Kain tayo. Char. You eet boot of zandbang or only one? Ja. Boot. Ja. Oh. Papa, ik heb rijst al. As. Nee! En niet andere dan mij. Krijg je toetje lang? Yogurt? Ja! Hi again guys, ano po ngayon? 7:15 and Anna and Ruth are outside. Dinala ni Ruth si Anna sa playground kasi gustong-gusto niya lumabas. So ako nakapag-relax after doing all the chores. And medyo nagkasagutan kami ni Mr. na nainis ako sa kanya ba. Gano'n naman talaga. Pero hindi po kami nag-aaway talaga. Pero pag naiinis ako, naiinis talaga ako. Sinasabi ko sa kanya. Sabi niya, nasi-stress ka ba? Sabi ko, hindi. Naiinis ako sa'yo. Sabi niya, wag mong ilabas kay Ana yung wag daw pagbuntunan si Ana pag naiinis ako. Sabi ko sa kanya, never kong ginagawa yan sa bata. Tapos, yun na, balis na siya. Naiinis na. Pag naiinis talaga ako, alam ni Ruth. Alam na alam niya kasi kitang-kita naman sa mukha. Wala guys, dito guys, mas naging expressive po ako dito. Nung una, mahirap, pero ngayon, wala na. Diretso na. Expressive naman na akong expressive. But yeah, normal din naman And later on, nag-uusap din naman kami ng normal. Wala na po kami nung hindi nagpapansinan masyado. Dati, nung bago pa lang kami. Kasi yung, nag-a-adjust pa ba? Siyempre, ngayon nag-a-adjust pa din naman. Pero, I think mas, siguro, mas komportable na compared before. Mas komportable yung express yung sarili mo ba or sabihin kung ano nasa isip natin ba. But yeah, anyway guys, maraming salamat po sa pag-join sa ating vlog today. And before ko i-end yung video, gusto kong i-shoutout yung ating mga regular na nagko-comment and also sa lahat ng mga nanonood. And also, syempre sa mga bago po sa ating channel, salamat, maraming salamat po. I hope magustuhan nyo yung mga susunod pa nating videos. Wala naman po masyadong ganap yung ating mga pa-vlog, mga pa-daily vlog kasi lang naman, yung life lang naman talaga namin dito sa Netherlands, yung family life, yung life as a mom, yung ganun. Yun lang po yung mga pinapakita ko and syempre para na din makita ng friends and family ko sa Pilipinas and also sa other countries. Makita nila yung glimpse ng lang naman ng buhay namin dito sa Netherlands. So maraming salamat ulit and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Mush babush!